What's up guys? Good day. Today is November 24 ulit. Pakagaling lang namin mag island hopping kanina kasi team building. So ngayon napapagupit ako sa loft. Yan, so loft is one of our sponsors. So samahan niyo ako sa loft para makita niyo ang kanilang salon. Tara! Nasa labas na ako ng MTS. Yung loft nail and salon is available. Is nasa loob ng MTS compound. So samahan niyo ako doon guys. Naantok pa ako. Meron din tayong event dito ngayon pero ewan ko makakapunta pa ako doon. Doon ang Christmas tree nila oh. Hi. Hello. Pura CJ karon kaya papa daw. Yan, ito na ako. Papagupit tayo. Hi guys, so that's done. I'm done. Hello. Siya yung shampoo sa akin. And so maya maya we'll meet siya. So meron silang promo na naman for December I think, pero ipopost ko lang sa baba kung ano yun. Ito yung kanilang services. Bye, Mai. Ayan, so on the way na ako sa event ni Cha. Ang gusto ko lang dyan sa loft salon and nail is lahat na kanilang stylist is lalaki, pure lalaki, hindi bakla. Ewan ko bakit, pero yun ang sabi sa akin. Lalaki, hindi bakla. Yan. So lakad-lakad tayo dito sa MTS. Maganda ng kanilang Christmas tree oh. Ornamental. Wow, ganda. May star pa. Para siyang sa banig. Wow. Ito ang chat. 25% low.
Tapos, umuulan na guys. So, ayan. Sumilip ko dun kanina. On the way na ako sa Quezon Mall para puntahan sila Grace. Kita-kits tayo dun. Hello, focus. Ayan guys, sa gym mall na ako. Sa baba ako dumaan. Hindi ako nag-elevator kasi naiihi ako. Puno na yung pampers ko. Kaya pa pala. So, ihi muna ako then diretso na ako sa court. Ako sa sunod. Tapos ikaw mo. Mausok na guys. Mausok na masyado. Tara na. Lang, daming tao. Na, dito. Daming tao. Wala. Na! Daming tao guys. Ito. Daming tao. Meron mga bombero dito. Wala, daming bombero. Buti na lang, sinagyan ko may punta sa baba guys. Nilalaro kami ni Yuna sa taas. Daming tao. Grabe. Halos lahat kami kasi trauma sa ganitong mga events. Kasi last December din, last month, nasunog yung daming tao. Ayan, pabalik na lang kami sa salon. Sulpo, uy. Ang SM din kasi, ganun din nung isang araw. Grabe, parang December na lang talaga may nasusunog ba? Ewan ko bakit. Akin mo. Yung heart ko ba, hindi ko maintindihan. Ayan, nakalabas na kami ng mall, pero yung heart ko talaga hindi ko maintindihan guys. Kasi first time akong nag-vlog, yun din yung time na gumawa ako ng tribute dun sa sunugan dati na mall. That was NCCC. Dami namatay nun guys. Sabi. Nakabahan pa rin. Ayaw na! Lalo ka? Ang ganda ng buhok niya. Salamat YouTube!